Hello guys and welcome back to our channel. For today's video, mag-unbox po tayo ng ladder shelf. And i-assemble na din po natin to use this shelf para paglagyan po ng aking mga succulent collections. Starts guys. Pero hindi po ako yung mag-unbox, yung asawa ko po. Kasi hindi ko po siya kaya medyo mabigat siya and mahaba. Inopen ko na siya. May mga reminders po bago siya i-assemble. So, babasahin natin yung instruction manual para ko sa asawa ko. So, we have 30 minutes na i-assemble ito. And then, one person lang daw yung kailangan. Tapos, yung required space is dito sa kitchen po siguro. Pwede na. So, may mga numbers naman po siya para madali siya ma-identify kung saan siyang parts ilalagay. Dito, magpili po tayo kung anong klase or saang wall ito ilalagay. So, kasi hindi sa amin itong bahay. So, bawal magdikit ng mga sa pader. So, stand lang po siya. Ito lang po yung ipapaano ko sa asawa ko. Start na po siya mag-assemble. Inaano niya yung mga parts kung kompleto ba. Tapos, binasa din niya yung instruction kung paano niya ba i-assemble ito. So, nilalagay niya isa-isa yung mga plastic na hook. Temporary lang siya na hook para pag mamaya kung mali, pwede niya tanggalin ulit. Is reading the instruction again kasi medyo nalilito po siya kung ano ba yung uunahin niya talaga. Bili namin itong ladder shelf sa The Warehouse. 45 New Zealand dollars siya. Color black yung pinili ko kasi white yung wall namin dito. So, puro white lang yung makikita nyo sa paligid. Na po siya matapos. Charan! Heto na siya guys. Tapos na. Tapos nilagyan ko siya ng mga sample ng succulents ko. Yung mga available lang. Kasi yung iba kakadelayed ko lang. So hindi ko pa siya pwede ilagay dyan. So ayan. Ilagay ko siya dito banda sa yung naanohan siya ng
plants ko ay maaarawan din siya. Thank you guys for watching. Hope you like it.